Hello mga Jumega! Welcome sa akong channel! Welcome sa akong channel. And today's video, I have something to share. Our throwback video with friends in Uslob, Sumilon Island Adventure. 3, 2, 1. No, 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 no. super ka nice ang among video. Grabe ang na-experience ito. Super kanindot sa lugar, sandbar. Pero ang bawd matyunon mi. Shout out Mercy Day. Nagilom-ilom radyo ka dito Day. Ikan sa pag-sobo na itong ato. Hanggang sa pag-uli. Sige, hilak. Lord, siya pa naman hilak pataaning. Ha? Mauna siya, mga Jamaica. As in, Jude, super kanina itong adventure. O, shout out sa ko dito sa Uslob nila ni Pastor Nolo and Kindaw sa Caferoni. Salamat kayo. O again, ayaw mo kalimot sa pag-like, comment, and subscribe. Guys, again and again naman. See you in my next vlog. Lari! Uy!
subscribe na. Sige, abot mo. Pagdali na.